So tayo sa ngayong umaga po ito ay uh, ako po ang na-assign at uh, nabigyan din ng assignment. So, so lahat ay nabibigyan ng assignment. <laughs> iba lahat timing. Amen. So sa so umaga pong ito ay uh, tulad binanggit kaninaster Vicky, is anniversary, kasabay po natin ng anniversary, uh, nag anniversary. Laga uh, sa celebrate ng uh, kabutihan ng Panginoon ang bayanan under their 6 Tama ba ako? Six ano? Six. So, ganun po kabuti ang Panginoon. Naka-anim na taon na tayo. So, start na tayo. Hindi na po tayo ating kasi patagalin. Okay. So, yan po ang ating topic. Where are you? Nasaan ka? Absent ako last week. So, nandito na ako ngayon. Amen. So, yan po. At ang ating pag-uusapan, uh, this is in connection with the, with the series. Yung pong na-topic uh, na -topic nga ni Pastor nung uh, na-assign siya rin, na Nag-word siya rito. Uh, by the way, uh, yung word naman ng last Sunday ni Brother uh, Jay, so yung nakakatanda, no, kay Brother Jay last week? Forgiveness. Okay, so napatawad nyo na ba yung mga dapat nyong patawarin? Okay. Kahit hindi po humingi ng tawad, patawarin nyo na. Sabi ko nga sa isa, kung ano <laughs> papano kung yung nagkasala sa iyo ay patay na? Hindi mo po yung papatawarin? Patawarin mo. After all, ikaw makikinabang noon. At yun ang gusto ni Lord. Ipatawad tayo. Amen. So kagaanan po natin yon. Amen. So where are you? Nasaan po tayo? Ito po yung uh, uh, text dito sa Genesis chapter 3 nung magkaroon ng uh, yung fall ng, uh, ng man kay, kay Adam at saka kay Eve. So tingnan po natin. Yan. Basahin po natin sabay-sabayan. Sige. Sabay. One, two, three. The now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, "Did God really say you must not eat from any tree in the garden?" Two. The woman said to the serpent, "We may eat fruit from the trees in the garden, but God did say you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die." Verse four. You will not certainly die, the serpent said to the woman. Okay. For God knows that when you eat from it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil. Sabay kayo sa akin, mga kapatid. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her, and he ate it. then the eyes of both of them were opened and they realized they were naked so they sewed fig leaves together and made coverings for themselves eight then the man and his wife heard the sound of the lord god as he was walking in the garden in the cool of the day and they hid from the lord from the lord god among the trees of the garden but the lord god called to the man where are you then he answered i heard you in the garden and i was afraid because i was naked so i hid and he said, Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from? 12. The man said, The woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree and I ate it. Then the Lord God said to the woman, What is this you have done? The woman said, The serpent deceived me and I ate. So the Lord God said to the serpent, Because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animals. You will crawl on your belly and you will eat dust all the days of your life. And I will put enmity between you and the woman and between your offspring and hers. He will crush your head and you will strike his heel. 16. To the woman he said, I will make your pains in childbearing very severe. With painful labor you will give birth to children. Your desire will be for your husband and he will rule over you. To Adam he said, Because you listen to your wife, and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil you will eat food from it all the days of your life. It will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. By the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground. Since from it you were taken, from dust you are, and to dust you will return. Lastly, Adam named his wife Eve because she would become the mother of all the living. The Lord God made garments of skin for Adam and his wife and clothed them. Tayo sa isang na manalangin. Panginoon, maraming po salamat sa iyong uh, salita, Lord, na, na aming pong nabasa. Lord, we ask of your wisdom, your knowledge and understanding. Buksan mo, Lord, na aming kaisipan, na aming kaunawaan. Maintindihan po namin ang iyong mensahe sa araw na ito, Panginoon. Lord, we, we pray, Lord, na patuloy mo kami na gabayan, po, ingatan, Panginoon, at uh, we ask, Lord, na maging attentive, Lord, ang bawat espiritu po namin. Maraming po salamat sa pangalan po na aming Panginoong Jesus. Amen and amen. So, yan po yung istorya ng uh, fall, ng pag, uh, pagbagsak, ng uh, nagsimula yung uh, kasalanan doon sa pangyayari doon kay Adam. At yun po ang istorya noon. At uh, if uh, that uh, that verse that verses do sa book ng Genesis uh, marami po tayong matutuklasan okay so where are you ang naging topic po natin diyan okay why does tragedy and sorrow hit us bakit daw po marting mga trahedya at mga kalungkutan sa atin so Masasagot po natin yan na isa-isa pagdating po dito sa Haba tayo pinag-aaral. Okay. And why blood, sweat, and tears? So, nakita po natin doon sa bandang dulo, nag, uh, si Eda, may yun po, ano, talagang ang uh, pag, uh, pag, uh, pag toil. So, it takes blood, sweat, and tears. So, yun po, pagbubungkal. So, yun po yun. Actually, yun po ay naging consequences nung ah, uh, uh, nung ginawa noon nung dalawa. Okay. Actually yung isa, isa lang muna eh. Okay. Ito po ang four different events in Adam and Eve's lives. Ang una po is the dangerous conversation. Paano ba nag-uusap yung uh, sino ba ang na una nag-uusap doon? Si si Eve at saka yung serpent. By the way, ang uh, serpent po riyan ay pinipicture po riyan na ano eh, yung maganda, ma, uh, is pleasing siya, hindi siya nakakatakot. Kasi ang para connotation, pagka baba, say, demon or devil is nakakatakot. Nakakatakot yung pwede niyang gawin. Pero yung pong uh, pag-approach niya, it is very enticing po sa atin. Mapansin nyo eh, ah, uh, yung mga budol-budol. <laughs> ano yun eh? Enticing yun. Pero marami pong nabibiktima yun. Ma talagang ano eh. Ito si Satan ang isa talaga, yun ang pinuno ng budol-budol. Kasi ano yun eh, talagang uh, yun, ang, uh, yun ang kanyang uh, pamamaraan. Uh, he is a beautiful creature, si Satan po. At ang kanyang taktik doon sa dito sa kanyang uh, pakipag-usap kay, kay Eve is doon sa Genesis chapter 3 verse 1 ang sabi ron, Did God really say you must not eat from any tree in the garden? Yung pong statement to, yung declarative statement ng ng Panginoon doon sa you must not eat, may period yon. Ginawa lang ni Zeta na patanong. Ginawa lang niya na patanong. so, meron po yung dating, yung kanyang uh, taktika na yon. Inbes na declarative, may period, ginawa lang niyang patanong upang magkaroon ng uh, pagdududa, magtanim ng pagdududa sa isipan ni Eva. At isa pa, sa pagdududa, magkaroon ng confusion. Kasi pag, yung, pag meron tayong alam ng mga, mga statement, mga declarative, pag tayo po ay tinanong, ano yun eh, talaga magdudulot yun ng, magdudulot yun ng, ano yun, ng pagdududa. Alimbawa, anniversary ngayon sa bayan-bayanan. Anim na taon na. Pag tinanong kay Pastor Joe, Pastor Joe, anim na taon na nga ba? Eh sabi ni, ni Pastor Joe, Brother Alex, ba't hindi mo ba alam? Hindi mo alam. So magkakaroon din siya ng pagdududa kasi patanong yung aking uh, pagkakabanggit sa kanya where the truth is totoo na po yon. So ganun po ang ginawa ni Satan doon kay Eve. Did God really uh, instructed you you must not eat from any tree uh, in the garden? Patanong po ang kanyang ginawa ron eh. So nagtanim agad siya ng pagdududa at confusion kay Eva nasa katotohanan, eh pwede namang, hindi naman talaga alam ni Eva yun eh, kung hindi lang nagtanong yung serpent sa kanya. He wanted to put doubt into Eve's mind about the genuineness of God's instructions. So gusto lang i-verify ni Satan, ni no serpent, kay Eve na genuine bim -tanong. Kung alam ni Eve, ni Eve yun, dapat isasagot niya, oo, oh, ah, talaga ano, kaso hindi eh. Uh, nagkaroon, nag na, na ni ng serpent na siya ay nagdududa. Another is, he wanted to confuse Eve as to which of the three, two trees God's instructions applied. Aling, aling bang puno ang ibinabawal? na kasi dalawa yung nasa gitna eh. The tree of life and the tree of the knowledge of uh, good and evil. So, nagkaroon agad ng, aling kaya kaya aron ang ano? Aling nga kaya aron ang binabawal na wag. So, yun na po. So, yung pong pakikipag-usap, minsan talaga maging dapat may matalas po tayo, tayo mga kristyano. Uh, abangan po natin yung mga sinasabi kasi baka po hindi rin naman alam nung kausap natin na tayo ay... Uh, maga, kasi minsan kasi unwittingly or unconsciously hindi wala naman siyang intensyon pero, magkakaroon yun, ng, magbibuild yun, magkikreate yun ng confusion sa atin. Depende sa pag siya ay nagtanong at depende pag tayo ay sumagot. So, maging maingat po tayo roon para hindi po tayo uh, mabiktima ng ganon. Actually, dalawa tayo mabibiktima. At tayo at saka yung kausap natin. Which is, yung same old tactic ni Satan ang ginagamit hanggang ngayon ay matagal na po 'yan at hanggang ngayon ay very effective pa rin at marami pa rin nadadaya si Satan. Tama po po 'yan mga kapatid? Huwag po tayong padadaya roon. Okay? Amen. So isa po yan. so dangerous conversation. So nagkaroon po ng confusion. So nalito na siya. Palilito na si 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 Eva. Pangalawa, 'yung the destructive uh, choice. Alin po ba yung destructive choice? Nakita niya, these are the steps that many people take when they make a destructive choice and give into sin. Katulad po ni Eva, they see. Nakita po niya yon, kasi ano yun eh, uh, yung ano eh, yung object na ibinawal ni Lord, mapangakit. So, uh, yun na po yon Nakita. So like temptation, yun po yung ano eh, kita lang natin. So nasa isipan po natin yan. So wala pa yan. Ang kasunod is take. So may ano na yan, may, may action na yan. Doon sa, sa Genesis chapter 3 verse 3, basahin ko lang po sa inyo. Sabi ni Lord dito, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden. Okay. And you must not touch it or you will die. Ito po yung sinabi ni ni Eva. May binanggit siyang touch. Doon sa 2.17, ang sabi po roon, balikan na natin 217. Uh, tingnan natin sa 217. Wala siyang binanggit na, na, touch dun eh. But you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil. For when you eat of it, you will surely die. Do sa binang do sa binigkas ni ano ni ni Eva do sa tree may binanggit siya na touch. So na, ano siya eh? yung quote, quote, niya sa verse do sa ano, do sa extraction is uh, merong touch. But uh, God did say, you must not eat from, from the tree that is in the middle of the garden and you must not touch it or you will die. So, nagdagdag siya. So, pwede kasi iniisip ko nga, iniisip ko nga, sabi ko, paano kaya kinain yon? Kasi maaring kinagat na lang. <laughs> Hindi niya hinawakan eh. Parang nakakatawang imagine mo yung ganun. Kasi instruction, you must not touch it. So hindi mare hindi niya hinawakan. If that eh for example for the sake of our discussion, na kung ano man yun, nung bunga na 'yon, nakabitin 'yon. So kinagat lang niya. So hindi niya hindi niya na-touch. Uh, maybe she was referring to uh, the hands or uh, her hands, paghawak. So technically hindi niya nahawakan yun, kinagat lang niya kinain niya. So 'yun 'yon. So 'yun ang banggit niya kay Satan. So mayroon technicality ron sa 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 word of god, sa ex, uh, specific, sa exact. So pag yung pong instruction ni Lord is uh, eksakto, perfect. So kaya nga sabi ron, huwag tayong magdadagdag ng babawas. So delikado po kasi yon. Ah, uh, pwede kasi tayong maligaw sa isang sa isang uh, salita lang, sa isang salita lang. So ingat po tayo ron. So yung the real word of god, yung po ang talaga dadatin dapat maging guide. Amen. So, tuloy po tayo. So, nasaan na siya? O, oh, oh, yun na yun. Uh, na, hinawa, yun niya, na niya. At, ang kasunod niyan is, in-involve na yung iba. Sino yung iba? Ang in-involve niya ay si Adam. So, ikaw rin. So, kinusinti ni, uh, ni Adan. Kasi, ano niya, maybe ang kanyang... Uh, ang kanyang lahat uh, kay si na eh nauna itong aking asawa eh sige na nga eh kaysa mapahiya ako or whatever sige na pero the instruction was given to Adam himself at uh, yun ang binanggit doon so malinaw sa kanya ang isa siguro na naging uh, lapse ni Adam doon hindi niya agad na i-relay na oh, wag kaya kakayayan etc etc kasi maybe Adam was not anticipating na mayroong manunokso. kasi wala naman siyang ano eh wala namang dadalawa wala si laron eh hindi niya iisipin na yung, mag, yung magandang creature na gaya ni ng serpent eh manunokso at ibubuyo siya doon sa ginawa ni ni Eve so wag po tayo makampante sa mga ganong pagkakataon kasi yung inaakala natin na, ay, mabait naman yan eh, walang ano yan. Uh, pwede po yung mangyari na yung nangyari sa noon, pwedeng maulit sa ngayon. At nauulit yan. We can see in the news at sa ating mga uh, karaniwang uh, pangyayari sa ating buhay, nangyayari po yan. Ibat-ibalaang ng paraan. Naniniwala po po tayo roon, mga kapatid? So maging uh, wise po tayo sa uh, ginagawa ng kalaban at ang kalaban po natin ay uh, ano kasi, uh, may, pwede kasi siyang uh, mabait, ma marami, iba't ibang ang manner, iba't iba po ang forma ng paraan ng uh, demonyo. At uh, yan po ang uh, naging asal niya doon sa unang at uh, tayo po ay na naapektuhan dito sa ating panahon. So, the sinner becomes the seducer. So, si, si Eve, ang first sinner doon, doon, sa istorya na yan, so siya na rin ang naging seducer. So, kasi kailangan, ay, kailangan may karamay ako. So, ganon. Baga, nagduktong-duktong na lang. Pero ang nanguna roon ay yung serpent. Amen? So, number three po tayo, the in, the uh, divine confrontation. So, nag-confrontation na. So, si, ang Diyos, ay uh, magkabumaba na. Uh, Hinaanap na, nakita si... So, nagtago na sila. At sa ating pong present day, people hide behind present day trees. Sila doon nagtago sa mga puno roon, yung literal na puno. So, tulad po ng intro kanina, yung where are you, so ang overview po noon is kitang kita tayo ng Panginoon siya nasa top view, so kita tayo. Daig pa yung CCTV. Kasi, wala, wala naman CCTV. <laughs> Nung paus yan, hindi, ngaylaan siya naging ano, mga decable, mga ano, yan na yun. Okay. The tree of self-righteousness. So, yung pong the tree of self-righteousness, so, nagagamit po ng natin yan, mga tao dito sa makabagong panahon, na tayo po ay, uh, in one way or another, tama yon tayo'y matuwid sa harapan ng ating Panginoon. But in some way, na tayo po ay nagkakamali. So, iminamatuwid natin na tayo ay matuwid nga sa Panginoon. But that's not uh, all. Kasi, kahit po tayo magtago, eh, kita ng Panginoon yung pong nangyari sa buhay natin. At ang marami pong paraan, ang Self-righteousness. So, mag, uh, wag lang pa tayong padayarian sa ganyan kasi ang uh, pagigipong matuwid ay eh, actually ang Panginoon lang talaga nag re sa atin yan. It is only approved of some of our uh, mga nasa paligid, mga kapatiran, yung pong ating member ng pamilya, at saka yung pong mga taong uh, na-encourage natin, yung mga naniniwala na sa atin uh, what I mean is naniniwala sa atin yung uh, meron na po tayong na-build na na paki na relasyon na relasyon ng Panginoon sa kanila. So yun po ang mag-a-approve noon. When we are approved uh, by the Lord, na-approve din po yon dito po sa paligid natin. So in some ways, maring hindi. Pero uh, kung may nag-approve naman sa'yo, sige lang, doon ka la sa daan ng Panginoon. At yun ang daang uh, tunay, yun ang uh, uh, tumpak. Some people hide in the tree of riches. So, may mga tao na matuwid ang paningin nila sila sarili, nagtatago sila sa kanilang uh, riches. Kasi, anong, ang, when, ang tree of riches, Pwede kasing yung mga tao na, ay, makakatulong ako, very good na ako sa Panginoon. Kasi, ang, although that is good, good nga yon pero the real intentions of the heart is ang Panginoon pa rin ang nakakabatid noon. Kasi, we cannot buy ticket going to heaven. Doon, sige, mag-ano ako, mag-donation ako, etc., cetera, etc. Cetera. Iisa po ang standard ng ng salvation, kundi ang uh, ating Panginoong Iso Kristo ang tanggapin siya bilang Panginoon at sariling ng Hindi po yung tayo ay mamimilin, bibili ng ticket, ako bibili ng ticket para kami makapunta sa langit, magbigay ako rito, etc., etc. Maganda po yun. Uh, pero hindi po yun garanti na tayo po ay uh, matuwid talaga sa Panginoon. Kasi uh, sa, uh, sa uh, New Testament, mara isang mayaman, anong gagawin niya? Kung para makapunta sa langit, ipagbili -ipag -ipag mo yung mga kayamanan mo, et cetera, at sumulong ka sa akin. So, yun po, ang attachment po natin sa, ang attachment po natin sa riches, ay hindi po natin pwedeng itapat dun sa attachment natin sa Panginoon. Kasi pwedeng maligtas ang walang pera, at pwede rin man maligtas yung may pera. Ang ba basis po niyan, is yung, ah, uh, pagin pananampalataya po natin sa ating Panginoon. Amen. So, money is good, but money is, uh, ano yan, eh? instrument po yan for movement. Instrument po yan. Kasi, as we know, ang pera po, they come and go. Andiyan ngayon pera. Misan, di ba sabi nga na iba, dadaan lang sa kamay. Ay eh, talagang dumala sa kamay kasi, pag, pabay, sweldo, tapos dumala sa kamay, o, bibigay mo roon sa pinagkakautangan o si may babayaran. Yun mga pinagbayaran mo, iniintay lang pala yon para ibaya din lang or ibili ng anuman. Kung masusubay po yun nga natin eh, pwede po yung uh, siguro may mag-experiment. Magtanda ka ng isang pera, ba isa? Baba, serial number ang ending E123. Mausi isa mo, babalik yun. siguro mga isang, some week, some months, babalikin babalik yun sa'yo. Misan nga, ako nga eh, Minsan may ano eh, may tat, isukli sa akin, 20 pesos na lukot-lukot. Ay, ayoko tumanggap noon. Ayoko, na natanggap noon. Mga may sulat, ayoko ko tumatanggap noon pera, may sulat, yung lukot, may punit. Pag ano, ay wala ho eh. Ay, because, ako, hindi na ako bibili. Pagka, susi ko lang yun, mukha ko ng mga bariyang ano, sunog, yung agaw sunog. Ayoko, hindi ko ako, ayoko ako niyan. Ganun. Kasi, eh, in the first place, hindi po natin dapat ginagawa doon sa pera kasi ano yun eh, at, uh, Kita nyo nga yung mga dollar, mga ibang currency. Hindi po natin yan nilulukot. Uh, so, same thing sa ating Philippine uh, currency. Huwag po natin na uh, sulatan or whatever. So, ganoon. So, mapansin po natin yung pera, bumabalik lang, umiikot lamang. Umiikot. Kaya pagka ganoon, pika ayoko niya, ganoon. Tapos, ayun, yun po ang katotohanan noon. So, ang we cannot hide from uh, the tree of riches. Yun po ang uh, isa sa mga itinuturo ng ating Panginoon. Kasi si Adam and Eve, nagtago sila riyan sa mga, sa puno, uh, which sa ating present day, iba't iba po ang mga, ang uh, ahalintulad niyan. Tree of Religion. So, marami rin po na nagtatago riyan sa Tree of Religion. So, it is, uh, I can say it is also synonymous With yung na tree of self-righteousness. So, sabihin nung isang religion ay, isang organization ay, o, oh, kami lang ang ligtas. Sabi nung, hindi kayo, kami lang. Sabihin nung, kami lang. So, sino ba? Alin ba, alin ba ang tama? Sino ba ang tama? So, ang tama ay ang Panginoon. Sabi, uh, kasi nasagot na po yun ang ating Panginoon doon sa mga tao na naliligaw. Sabi ni Lord, I am the way. Doon sa mga nagtatanong, alin ba ang katotohanan? Nasagot na rin po ni Lord dyan. Ako ang katotohanan. Saan ba ang daan? Ako ang daan. So, yun po, nasagot na po yan ang ating Panginoon. Sa so, John, chapter 14, verse... Okay, very good. Okay, so... Yan, okay. So, I'll give you 100 for that. Okay. 14, verse 6. So, tandaan po natin yon. Ito, the detailed condemnation. So, yun na po. Uh, ano ba yung condemnation? So, paghatol. So, kung maga, nangyari na yung nangyari, so, kailangan gumawa ng action si Lord doon sa nangyaring nauna. Dangerous conversation, destructive choice, then the uh, number three is divine confrontation, at ang number four is uh, detailed condemnation. So, hinatulan na po sila ron. So, on the spot, eh, bumaba si Lord eh. So, sino pong una nagkamali ron, nagkasala ron? Si Eva. So, binanggit doon yung uh, hatol kay Eva na siya pag ay eh, yung pain na yon is mararanasan niya. Pagsain ng anak, so, yung po kaakibat na pain. At uh, doon sa sino pang kasinod? Si Adam. God spoke to the serpent first and then to Eve. God spoke to Adam last. They heard their punishment in the order that they had sinned. So, una-una. So, kung sino nauna, sino pangalawa, sino ang pangatlo. So yung pong uh, po sa mga verses na doon chapter 3 hanggang doon po, yan po oh. yan. No? So yung po ay patuloy na nararanasan natin sa ngayon. Yung po yung naging effect noong unang uh, pagkakasala ng ating unang mga magulang. Eh, na, can we say na nadamay tayo ano yun eh, ang, uh, kaya tayo, we can say na pwede. Kasi offspring tayo eh, tayo yung ano eh. Pero ang maganda naman noon, uh, merong panapat ang Panginoon, may tugon din ang Panginoon sa pagdating ng ating Panginoon sa Kristo. Na tayo ay uh, maga, mga ginawan din siya ng ginawan din ng Panginoon na solusyon, paano natin mapapagaan yung atin naging buhay. Although kasi hindi pwedeng, ano eh, hindi pwedeng baliin ni Lord yung sinabi niya dun sa una na, oh, ito mangyayari sa inyo, you will surely die. So, namatay sila. Sabihin, yung kanilang relasyon sa Panginoon ay naputol eh. So, na-restore lang siya na dumating ang ating Panginoon. Actually, ang Panginoon ang gumagawa na rin mismo ng paraan para tayo ay mapalapit sa Kanya. Hindi naman, hindi naman kasi natin kayang, ano eh, uh, basta lalapit sa Panginoon dahil uh, ang Panginoon ay His uh, he is most holy at uh, hindi po siya gano'n siya kadaling lapitan noon. Doon sa Old Testament, yun nga binabanggit nito pag kami ang nag-award pastor doon sa Old Testament. Ano siya, ang pare, paano yun? May kalimbang doon sa, ano eh, sa paa. So pag tumutunog pa yon buhay pa yung pare. So pag wala na, eh, wala na yon Patay na yon Dedo na yon So hindi na po ganun ganon sa panahon ng ating Panginoon. So binigyan na po tayo ng uh, access uh, at ng mamatay ating Panginoon sa cross. So yung pong wall doon sa hinugahati, uh, ah, nagdi-divide ay talagang nahati at mga uh, yung access natin sa Panginoon ay napadali na sa pamagitan ng ating Panginoon. So nagkaroon po tayo ng ng uh, passes para makalapit sa Diyos Ama sa pangitan ng ating Panginoong Isa Kristo. So, hindi po tayo makakalapit sa Most Holy kung wala ang ating Panginoong Isa Kristo. But this time, ang ating Panginoon, uh, siya ay ating uh, Savior, uh, wonder, wonderful Lord, Savior, uh, Redeemer, uh, Friend. So, you, we call kung ano yung dapat nating sabihin na attribute ng ating Panginoong Isa Kristo. Sabi po rin sa Roman 16:20. Ano sabi pa rin sa 16:20? Kasi ito yung dun sa di hinatulan. si Eva, si Adan, tapos sa uh, Satan. And the God of peace will soon crush Satan under your feet. So 'yung pong uh, hatol kay Satan is and, under our feet. So tayo ang dudurog sa kanya. At uh, pagdating ng ating Panginoon dun sa sa final, sa final judgment, talaga ano yan, actually nung, nung mamataya ating Panginoon doon sa Cruz, baga ano yun eh, yun ang uh, redemption, redemption natin. Na-redeem tayo at uh, lahat ng umalipusta sa atin, ay of course, uh, si Satan ang pinuno, so natalo na siya. So, technically, talo na natin si Satan. Kaya lang, he's, uh, he's like a roaring lion lang. Kunwari lang na uh, umaatungal dyan. Ang sabi ron sa ang sabi ron sa First Peter, Our enemy is like a roaring lion. First Peter, First Peter 5, 8, 9. Be self-controlled and alert. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour resist him standing firm in the faith so nakaabang lang yan nakaabang ang pamamaraan ng uh, demonyo he is like a roaring lion Umaatunga lang pero wakapatakot sa atungal ingat ka lang ingat lang tayo na tayo ay masakmal so iba't ibang paraan po ang ginagawa ng kalaban at uh, hindi siya ron kung nga natin doon yung nangyari kay, ano, kay Eva at kay Adan eh, nga, nabanggit ko na walang anticipation si, walang agam-agam si Adam na walang ano eh, wala siyang uh, mangliligalig, pero meron pa rin pala. So sa atin pong pag-iisa uh, o pag, pag tayo, tatlo, talagang we can expect na ang iba't ibang paraan ng, uh, ng kalaban. Isa, kahit nagme-meditate ka, nagbabasa ka, etc. May manggugulo eh. May gula, etc. Mga bata, mga bata, iba't ibang paraan ang ginagawa. Mga bata, may mag-iingay rin Kung kailan ka, kung kailan ka magpa-follow up, saka meron mga sari-sari. Sari-sari ang ano. At yon po ay nalalaman ng kalaban. Nalalaman ng kalaban. So, ingat lang po tayo. Okay. Yan, okay. The God of peace will soon crush Satan under your feet. Romans 16.19 Ano po ang ating rightful action sa mga dumating na dumarating ng mga ganyang pangyayari sa buhay natin? Una, no believe and realize the number one. Alamin daw po natin, tayo pang maniwala at ma-realize natin na yung authority ng Word of God. So yung pong authority, ay may kapangyarihan yon. So, yung word po ng ating Panginoon ay talagang uh, uh, makapangyarihan. So, yung pong sinabi niya ng ating Panginoon doon sa Genesis pa, nangyari po yon. Yan po ang ating mga rightful action. Una yan. Pangalawa, the accuracy of the word of God. So, accurate po yan. Hindi po siya, hindi po siya, ano, uh, sablay. Talaga accurate siya. So kung ang may instruction sa atin ng declarative, yung ano, pawatas, so yun na po yun. Or kung patanong, ganun po yun. So kung uh, iba't iba po ang uh, salita ng ating Panginoon, yun po, accuracy, kung isa or dalawa, so ganun po yun. Uh, hindi po siya nagkamali. And lastly, application of the Word of God. So, apply po natin. I-apply po natin kasi it's useless na alam natin na tayo'y naniniwala at nare-realize natin na totoo lahat yung dalawa na yon. Pero kapag hindi po natin in-apply, eh, wala pong visa yan. So, apply natin para malaman natin kung totoo. At yan po ay totoo. Sabi rin sa, di ba sa nagsisir dito, malakay 310 sa giving. Subukan nyo ako. So, apply po natin apply po natin. Rejoice in the Lord, i-apply po natin. Totoo, minsan nakakaranas tayo ng mga kalungkutan. Uh, we cannot defy that, de deny the truth na malungkot po yun. Bawa, uh, nawala ng mahal sa buhay. Merong may sakit sa atin, may maraking gastos. Hindi po ano yun eh, uh, hindi po natin maitatanggi yun eh. Pero ang katotohanan po, sabi ng Panginoon eh, ano eh, uh, sa Philippians 4.19, and I will supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus. So, ibigkas po natin yun at there is power in the spoken word. Ito sa 1821. Nandun po yun, ang bigkasin po natin kasi ang salita po ng Panginoon ay makapangyarihan. Bumigkas po tayo ng mga salitang may buhay. Uh, hindi po natin, sabihin, uh, merong, merong makapangyari sa atin na ano eh, na malungkot. Pero, kapag binigkas po natin yung, sa akin, I am, I am saying this on my personal uh, conviction. Kasi pag binigkas ko yon, magkakaroon pa, kumbaga sa ano, madadagdagan pa yung kalungkutan eh. So, better yet, hindi ko na siya binigkas. So, ang ginagawa ko po, as much as possible, uh, hindi na lang, ang salita, kung wala rin lang. Pero, although minsan, hindi rin po tayo perfect eh. Dumada tayo minsan. But uh, gawin po natin yon, i-apply po natin. Bumikas po tayo sa salitang may buhay at uh, paniwalaan po natin yon. So, ganun po yon. At ang, uh, ito po sa ating conclusion, yan. Sa so, Second Timothy, all scripture is god bred and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. So, ang salita po ng Diyos ay hindi naman po panay-instruction lang. Meron po yung uh, pamamaraan, pag rebuke meron po nga uh, training in righteousness. Lahat po. Lahat po nandyan. Pati nga yung, yung babalikan nga natin doon sa Old Testament eh. Pati nga doon sa mga pagkain eh. Mga pagluluto, etc. Nandun yan eh. Yung mga kinakain na mga hindi dapat, mga hindi dapat kainin. So, ma-apply po natin yan. Marami po from head to toe, lahat po ng mga pwede nating itanong, nandiyan po sa narito po sa Bible. Whether your Bible is English or Tagalog, basahin po natin 'yan. So ito po sa final uh, word natin, we can never miss if we abide to the word of God. So yan po ang ating uh, guide at uh, gawin po natin no Re uh, believe and realize. Amen. So Palapakan po natin ang Panginoon at tayo po ay sa manalangin. Lord, maraming po salamat sa araw na ito. Kami po ay nakapakinig ng iyong salita. Lord, we ask of your favor, your wisdom, your knowledge, understanding na ito po, Lord, sink in po sa aming uh, puso at isipan. Amin po, Lord, na maunawaan, Lord, at patuloy namin, Lord, mapagbulay. Lord, yung papaano po namin na papanatili, Lord, ang iyong uh, salita, Lord, na nasa aming puso. Lord, bigyan mo, Lord, kami ng uh, ng kauhawan, Panginoon. Lord, we know, we believe, we realize, Lord, uh, the application uh, ng iyong salita, Panginoon, the authority at Lord, yung pong aming uh, patuloy na uh, pagsasaliksik, uh, Lord, ng iyong salita. Lord, maraming po salamat. Binibigay po namin sa iyo lahat ng papuri sa pangalan po namin, Panginoon Jesus. Amen and Amen.